Yung mga latag niya ngayon ng mga presyo, no? Ng mga ipon. Aking puli. So ito lang yung mga latag nila ng bangus na inyong mabibili. Meron po tayong 110. Ano gagawin? Wala na. Plastic ko lang. Tapos, Justin Bieber. Ay, Ibon, may nagpapasyatan pala po. Ayun. From UE, Caloocan. Kuya Richard. So shout out sa iyo, Richard ng UE Caloocan. Salamat sa pagdayo mo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At nakilala mo na ang mga tropa ni Boss Lando Explorer dito na si Justin Bibe at si alias Boy Pogi, Boy Tilapia. San Francisco. Tahong natin, no? Kada takal natin ay 100 pesos at matataba rin yung mga talaba natin. Yan po ang mga pang mixed seafoods natin, no? Na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. 100 pesos po, no? Tatanong naman ni Kuya Ricky ng mga pusit galawang. At meron siya mga yellowfin tuna. 160 po sa per kilo dito ng mga isdang gulyasan. At eto na yung mga nadatnan natin, no? Sa mga tumpok ni Kuya Ricky, meron siyang 150 na tumpok na mga bangus. Ito po ay 140 per kilo. Aaron, salamat. So yung presyo ng mga gulyasan dito, no? 140 yung per kilo. Mga galunggong natin ay murang-mura, 100 pesos din po. At meron din po tinutumpok, no? Kaya nakakatangga dyan, magkano. So ganito po yung mga latag ng tumpukan, no? Dito sa latagan sa Malabon Fish Market, 100 pesos. May mga board galunggong, 100 pesos tumpok. Ito, 220. Boss Lando. Good morning sa iyo. So yan po yung latag nila dito ng tumpukan ng galunggong. Thank you, Lodi. Ano to, Ante? Alright, so isang magandang morning mga taga-suporta natin, no? So mag-update tayo dito sa mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So update natin, no? Yung mga presyo nila. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Grabe, pagkaguluhan yung mga latagan nila dito, no? Ng kanilang mga binibenta sa ating mga mamimili. So, masipag si Boy Bangus. Shout out! So, nakapokus tayo sa kanilang mga latagan, no? So, medyo busy si Boss Maeng. Boss Maeng! Boss Meng! Sipag ah! Kamusta ka na? Eto nga eh. Kumakain ka ba ba? Nagpapa-hospital nga ako ngayon. Ha? Papa-hospital. Hospital ka? Oo. O na mental? Hindi, hospital talaga. Bakit? Na-stress ako sa'yo. Nakakain ka ba ng ano? Nang ano? Sanay na may takip? Sige na, iwan na kita dyan. Alright, yun si Boss Maeng, no?
na masipag maglinis ng kanyang mga bangus na bentahan. So shout out sa iyo Justin Bibo. Justin Bibe. Justin Bibe. Wow, wow. So ito yung mga latag niya ngayon ng mga presyo, no? Ng mga ipon. Ating puli. So ito lang yung mga latag nila ng bangus na inyong mabibili. Meron po tayong 110. Anong gagawin? Wala na. Plastic ko lang. Tapos merong 100 pesos, no? Ay, hindi ka masyadong palain. Ay, tampak mo niya. Kahit na lang malaki. Lado. So yan po yung presyo ng latag ni Justin Bibe. At presyo naman ng latag ni Boy Tilapia. Meron siyang 90 pesos at 100 pesos. So shout out sa iyo. Subscribe mo to. Basta kaya may discount sa akin yan, no? Ayan. 130, 120 na lang, oh. May mababang presyo. Mga viewers mo, kaya may discount sa akin. Yun ang kagandaan kay Boy Tilapia, no? Alias Boy Pogi. Yeah, syempre naman. Justin Bibe. Ay, iba, may nagpapasyatan pala po. Ayun. From UE, Caloocan. Kuya Richard. So shout out sa iyo Richard ng UE Caloocan. Salamat sa pagdayo mo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At nakilala mo na ang mga tropa ni Boss Lando Explorer dito na si Justin Bibe at si alias Boy Pogi, Boy Tilapia. Ay, Justin Bieber. Baka mahiwa ka. So shout out sa mga mamimili ni Boy Tilapia. Nakakagawa na naman yung Bok Togi, oh. Ayun. Oo, ang pera. Walang sukle. Bigyan pa 20. Ito, 900. Mahusay ka kaibigan. Napakahusay mo. Shout out sa iyo. Malupit talaga si Boy Tilapia alias Boy Pogi. Mahusay at magaling. Ang mga bentahan niya ng mga tilapia po kasi dito ay medyo may maliit at may malaki, no? So update natin yung mga presyo niya kanina. Balikan natin baka nagbago. Pero ang nakita natin presyo ay 190 pesos, no? Mga tilapia Batangas ni Boy Tilapia. Salamat thank you. Lipat na ako. Shoutout sa mga mamimili ni Boy Tilapia. Si ano to, si Boy Pacman. Ayun, shoutout, good morning sa iyo. Mga Lodi, shoutout. Shoutout sa iyo, Don Monimoy. So presyo ng mga tilapia nila dito, no? Ito po ay 100 pesos kilo at may 90 pesos. So magkaiba po ng price sa malaki at sa maliit. Yan ang mga presyo ng mga latag po nila dito ng tilapia Batangas na inyong mabibili. Salamat mga Lodi, thank you. So palakad na tayo pababa at marami sa ating mga mamimili at mga kababayan na dumayo dito, no? Tuloy-tuloy kasi yung ating update para sa kaalaman ng mga manonood at masugid nating taga-subaybay. So dito naman tayo sa mga manok na calves ni Dayan. Meron siya mga presyo na 100, 130, no? Ito po yung mga kadabalot na pakpak na calves. 130 ang presyo ng nakabalot. Tapos, so shout out, good morning. Good morning. So mga presyo po nila dito ng latag ng mga broccoli ay 180, mani po natin 120 at may mga presyo ng kanilang mga prutas na inyong mabibili, no? So hanap pa tayo ng mga magaganda at masasarap na mga makakain, no? Ng mga prutas at sari-sari din po na inyong mabibili dito ng mga gulay at mga isda o seafood na mga bentahan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market.
San Francisco. Plato, kumain mo na nga yan. Lumit na yung dilis. Ay, lumit din. Lumit na yung paninda nyo, naging dilis. Sagad, sold out. Oo. Sold out mga baby. May kuha na 70 na lang. Eh no, lahat 70 o pang kilaw na mga dilis, no? At matataba yung mga tahong natin, no? Kada takal natin ay 100 pesos at matataba rin yung mga talaba natin. Yan po ang mga pang mixed seafoods natin, no? Na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. 100 pesos po, no? Na kada takal. Alright, so lilipat tayo ng ibang lokasyon at napakaraming pasalubungin natin mga kababayan po natin ng mga namimili, no? So tuloy pa tayo at mga alimango dito ni Boss Lawrence, magaganda rin, no? At 50 pesos kilo ng alimasag. At ang alimango ay 300 pesos yung kilo. At ang hipon natin dito ay 330. 330, bossing. Tumpukan ng malalaki mga hipon ngayon. Napakamura, 330. Malalaking hipon na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga latag, no? Golden Pompano at mga latag na naman ni Kuya Ricky na mga pusit galawang. At meron siya mga yellowfin tuna. 160 po sa per kilo dito ng mga isdang gulyasan. At eto na yung mga nadatnan natin, no? Sa mga tumpok ni Kuya Ricky, meron siyang 150 na tumpok na mga bangus. Tapos mga latag ng pink salmon head, pwede nyo nang angkinin, 3 piraso. At mga pandaing na bangus. At ito pa yung mga per kilo, no? Kuya Ricky, magkano kilo? 180. Dito po sa pink salmon? Yung salmon, 170. 170. So yun po yung mga price update natin sa kanya mga latag, no? Kuya Ricky, salamat po muli. Thank you, thank you. Salamat. At update pa tayo, no, dito sa mga maiikutan natin. So dito naman ay 300 pesos per kilo na mga latag nila ng hipon. Ayos na mga panggulay, oh. Yan po yung 300 pesos, no? Na per kilo ng kanilang mga binibentang hipon. So, abante na tayo at update pa natin yung kanilang ibang latag dito na inyong mabibili sa pwestuhan, no? Shout out sa Ate Lorna. Good morning. Good morning po. At mga presyo ng mga pusit niya rito ay 200 pesos yung per kilo. 20 pesos po yung presyo naman ng kanyang tilapiyang Batangas, no? Dito naman tayo. So, tumpukan na inyong mabibili. At ang mga alumahan natin dito ay 130 ang per kilo. Wala. Yes. Meron mo na isa, bibigay ko sa'yo. Sampo. At presyo dito ng mga gulyasan ay presyohan ng pangmasa 120 per kilo at yellowfin tuna natin dito ay 180, no, per kilo. At yung mga sasapo natin dito ay 150 per kilo. 120 alumahan at mga pukit at pusit natin dito ay 150 per kilo. Alright. Ganyan po yung mga presyo nila, no, na bentahan sa Malabon Fish Market.
At dito, presyo ng mga hipon, no? Kahit malayo, ay tanawin natin 230. At pero 300. At 100 pesos tilapia Batangas. Yan po yung mga tilapia Batangas na price update dito sa Malabon Fish Market. So, yun yung mga presyo ng tilapia Batangas sa halagang 100 pesos per kilo. Hipon ay 280. Bawi! Bawi! Good morning, Aaron. 130 yung mga ano nyo, gulyasan. Mga totoong isda lang mga tinda natin dito, boss Lando. Oo, 230 no? 130 ang mga per kilo ng mga mainam at mabisang gulyasan ni Aaron sa Malabon Fish Market. At ang mga presyo naman ng kanyang balsagalunggong, ito po ay 140 per kilo. Aaron, salamat. Si Potpot, bakit di nahipon paninda mo? Hindi siya nabubuntis sa hipon eh. Ayaw na. Nabubuntis kasi agad siya. Gulyasan, no? Yan yung mga gulyasan dito na bentahan din nila. At dito ay 320. 320 naman po sa per kilo ng hipon na bentahan naman dito ni Avatar. At yung mga per kilo dito ng mga gulyasan ay 120. Shoutout sa Tiyo. Good morning. Sa mapagpalang umaga sa iyo, ha. Good morning. Thank you, thank you. 140. 140. So yung presyo ng mga gulyasan dito, no, 140 yung per kilo. Ingat, ingat ha, ingat. So, meron tayong kaibigan, no, pauwi na at... Ay, hindi pa ba? So presyo naman po dito, no, mga galunggong natin. Tapos 100 pesos tumpok. 100 na lang sa lapo, bargain na. Ayan, bargain na. 120 sa mga pusit kalawang. Alumahan, 100 pesos tumpok. Presyo ay 100 pesos kilo. At kilo ng mga galunggong natin ay murang-mura, 100 pesos din po. At meron din po tinutumpok, no? Kaya nakakatangga dyan, maganda pa yung sukat at 280 lang. 280. Tinda. Ayun, alam na alam. 280 ang presyo ng per kilo ng kanyang hipon. At mga latag po dito, no? 100 pesos. So, ganyan kamura yung mga presyo nating ina-update dito. Shout out sa taga-Amerika. Ayan, shoutout po sa mga taga-Amerika. Na pamilya po ni Nanay Ning. Eh, pare ko lang. Na, Wala siya. so, yan po yung mga latag niya ng mga presyohan ng isda dito sa Malabon Fish Market. At ito na yung mga isdang alumahan natin ni Boss Gerald. At mga iba't ibang klaseng laman dagat, no? Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Wala yung mga AI niya. What? So
So ganito po yung mga latag ng tumpukan, no? Dito sa latagan sa Malabon Fish Market, 100 pesos. So mga latagan nila na 100 pesos na mga tumpukan na inyong mabibili. Alright, so nakapag-update na tayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At Pusit Kalawang, ni Boss Alan, 120 per kilo. Ayan ang mga latagan po natin dito. Shout out, good morning po. At dito naman tayo sa mga presyuhan, no? Kaya yumuko ka lang yan. Diyan ka lang, huwag kang aalis. So ayan ang mga presyo ng tilapia Batangas at bangus na kada piraso sa Malabon Fish Market. Salamat ate. Ate tayo kay Brian Flores. Ang pagbabalik 240. Mabisang hipon ni Brian Flores. Mabisa. Dito magkano naman kilo? 100 300 pesos na per kilo. Puro mabibisang mga latagan ng mga hipon dito, no? Salamat pare, thank you. Shout out. At dito naman tayo sa mga latagan ng tumpukan. May mga board galunggong, 100 pesos tumpok. Ito, 220. Good morning sa iyo. So yan po yung latag nila dito ng tumpukan ng galunggong. Thank you, Lodi. 100 pesos tumpukan din ng mga galunggong. Murang-mura mga galunggong ngayon, ha? May 100 pesos ka lang, meron ka lang isang tumpok. Isang kilomigit yan, boss. Ayan ba, nabili na, mga kaibigan? Nabili na ka, boss. Nabili na. Nabili na ka, boss. Salamat! At 280 po dito sa mga hipon. So yun po yung mga in-update natin sa kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. At nai-update na po natin lahat ang kanilang mga latagan at ang ating pag-iikot, no? So anyway, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kapwa nating content creator, Bornox TV, Ner TV Vlog. Randy Conan, shout out sa iyo, ha. Salamat sa pagsubaybay mo sa mga vlog ko dito sa Malabon Fish Market. Talagang support na support ka sa mga vlog dito sa mga latagan ng isda sa bayan po ng Malabon. So hanggang dito na lang pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.